na nakabit na natin yung mga parts, ang gagawin natin ngayon is tatanggalin natin yung itong Allen wrench na nakakabit sa ating caliper guard. So yan, let's just twist it. By the way guys, kasi nakabitan ko na ng caliper guard before, so yung screw neto is naka-Allen wrench na. Ang stock ng Honda ADV is yung star screw pa rin. So, yun, if you're still nasa stock, the original stock, yun, kailangan mo ng star na wrench. So, yan. Guys, madali lang siyang tanggalin actually. Hindi naman siya ganun ka-higpit. You don't need any special tools or power tools. So, ingat lang kasi para hindi matanggal. And yung caliper guard, may kasama na siyang spacer. So, yun yung iniingatan natin para hindi siya malaglag pagkatanggal natin. Ayan. So, you see, dahan-dahan natin ilagay, and then you can see the whole brake caliper na gagalaw na siya. And then, let's just position itong bracket ng MHR Splash Guard. Okay, let's position it. Tignan natin. Yan, yung tamang paglagay ang position. So, what we will do right now is isasabay na natin ang pagkabit ng bracket at ng caliper guard. Okay, ayun. Laglag yung spacer ng isa, but that's okay. Ikabit muna natin. Yun. Itatapat lang natin yung screw. Mahaba naman kasi yung screw ng caliper. So, yung caliper guard. So, it's okay. Abot naman siya. Kahit kumapit. Ayan. Screw natin ng konti sa ilalim. And then, sa lahat. Okay. So, don't forget yung spacer. And then, again, itatapat lang natin siya. And then, kamay muna. Screw lang natin ng konti. And then, ipitan natin. But guys, ang ginawa ko is medyo higpit lang, not totally higpit na higpit. Since later on, i-adjust pa natin yung pinaka-splash guard. So yan, this one is para ma-hold natin yung caliper guard talaga, bracket. So yan, kasama na sila. And then, yeah, right now, labas natin yung mga screw para dyan sa splash guard, and then yan, tapat lang natin. Okay, position it. Then let's insert yung screw. Tinasting ko muna yung higpit ng screw dyan actually. Ang size pala ng screw nyan is number 10 na socket. So, kung may spanner ka o may impact wrench, impact drill, okay lang. Actually, maski na manuhin mo lang yan, okay na yan. Pwede na yan. Pero siyempre, using power tools, mabilis yung pagkakakabit natin. So, there. Ayan. Again, mano-mano muna kasi kailangan pa natin i-adjust yung positioning later.
Kaya hindi ko muna siya talagang hinigpitan ng todo-todo. Ayan. Yung natin yung position ng way. And then, ayan. Nagamit ko lang dyan. Yung napasok yung nagamit ko lang. Ayan, yung position na natin sa gusto natin. Pwede natin siyang ikpitan. Okay, importante yung pag-position para hindi sumayad yung tulong. At sa likod kasi ng plate na yan, may cover na yan, may tornilyo pang kunting nakalabas. Ultimate allowance na. And na-position na natin. Ihigpitan na natin siya. Okay, that's number 6 wrench. Allen wrench. Kapag hihigpit. Guys, actually, may kakabit na to in 10 to 15 minutes. Okay na yun. Okay, so ayan. May na yung higpit. Higpit na ito kakahigpit. And then, we're done. Okay, thanks for watching.